sige dula sa pikilbol. Wala na nagluluto, wala na naglilinis, wala na... Ako na nagtanan. Hala. Isang palago. Kena? Hala. Ano ba talaga? Ito po ang paksiw. Paksiw na mayroon talong at mayroon ding okra. Para sa mga baklang hindi nagbabra, kaya may tutoy. Hi, good morning mga moms. Hello. So kahapon, galing kami sa Babonsugan. And nakatambay kami dun sa tabing dagat at may nakita kami nila Rhea na isda. So ngayon, nag-request na ako kay Brenda na siya magtimpla ng paksiw kasi iba talaga yung sarap kapag siya po yung magtimpla ng paksiw na isda. So nakapaggatang tulingan na sila nung nakaraan. So ngayon paksiw ang gagawin natin. Thank you mga sa paksiw. Ano na tayo, hiwa na tayo ng mga ingredients. Sa Manila based sa paksiw na Manila. Hindi, yung timpla ba ni Brenda? Ewan ko, iba talaga yung timpla ni Brenda. Ay, pagkaon na mo. Ay ba? Kaon na mo. Kaon lang ba? Labi mo ni J-Ford. Yan, so ano muna tayo? Hiwa muna tayo. Habang ready na ni Brenda yung ano. Kasi Tulog naman pa. tawag dito na ano ba sabihin ko? Kasi ano pa ng namitas pa si Marian ng talong. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Talaga mo na pipino. Pipino kasi isa nakita ko malaki. Eh, ano na lang eh. Ang dami. Thank you. Ay! Ang taba ng pipino. Pwede ko ito pang torta bukas. Ah? Ano na yung nakiyakaban? Anong kwan ba? Sa tanim. Ang laki na nga. Masarap siya pang torta. Sa Manila lagyan ng talong. Oo nga, Bishop. Alam mo naman magaling ako ng mag-pickle doon, Bishop. Oo, nagtagak ko nga eh. Hindi ako nagtatapin doon eh. Hindi Sakto ba? kami sa ano. Lumos ka? Si Asis, si Asis Bakar. Sa kwan magabiin na to na. Good. Diba? Ito ka. Kaya day, grabe sa daig na zero sa kitay. Napanood ko si Inday. Yes, magaling ako day eh. Paano ka matuto ka kami sa higaan? Yawak, bigla gumulong. Kumba na day ko. Tapos natabi niya yung sapatos. Natabi mo muna ang sapatos. Sa sobrang kalasingan, hindi mo na alam paano ka hihiga. Kala mo naghahabol ka pa rin ng bola. Pati yung pickle. Adel. Natabi niya. Ang nangyari ko. Antok na antok pa kasi ako nung dumating siya. Hindi ko na na-picture, hindi ko na na-video. Tulog ko yung tapos. Basta katabi niya yung paddle at saka yung sapatos. Sagak ka to. Pakyo nga isda. Katinguga mo sila ko. Oh. Tao! Bagay! Hayop! Taon pa daw. Wait lang ya. Ambulan ba? Ambula di ay. Ang dali. Bula sa billiards. Pangyuan lang sila, day. Pangyuan lang sila lang. 100 whole day. 100 whole day, basta supaon tamo tanan. Nay, mamayutay diya, owa. Sandra, ito, oh. Ikaw sila bulaw, kuan. Kita kawali. Ready? Puro sige dula sa pikilbol, wala na.
Wala na nagluluto, wala na naglilinis, wala na... Ako na nagtanan! Magluto ko karoon, ginanaon, isda! Litsi mo ha! Pasin lang. Muna ako lutoong karoon isda. Bili ni Tabugi. Ako ang amo dito, ako pa maglilinis, ako pa magluluto, kasi ako rin ang kakain. Charot lang guys, kami ay... Kasi yung iba dyan, pa-sargaw-sargaw. Hala. Bagagnaong. Wala pa yung resignation. Kasi malitiya, wala mo. Inawagasan na ni malinis Oo. ito. Nakagaling kasi sa repto kayo nagdikit-dikit guys. O, ayan. Ang ating... Gusto mo magtira ka ng yung sasabawan mo ba? Alin? Yung ulo, yung sinabawan, parang nilaga. Huwag na. Ilami kayo ni Subsupo ni Britney. Mag-inon-on tayo guys na... Na, dikit-dikit man siya oy. Pero naman to, ganun. Yan o. So ito yung isda natin na budlisan. Budlisan na siya? Or tangigi? Ano siya? Budlisan. Nagula na, nagdikit-dikit na. Ato na lang ni siyang iana. Kaya waman gibaba ni Ma'am si G. Di mo binasaan ng tubig pala? Yun na siya. Lagyan natin ng tubig guys. Kasi pag nagpapaksi ako, naglalagay ako ng tubig para walang lansa. Dahil naugasan siya kagabi, nilagay lang sa ref. Ngayon, medyo matigas-tigas siya. Ayan. Paksiw na isda. In fairness, mura yung isda nyo dun. Magpapalit sa San Fresh kasi, Antonio. kay Yung bago. galing sa... Fresh ano kasi, na sa... kadunggo lang sa kawal ba? Kasi kakadunggo. Dunggo lang sa sakyanan, sa sakyanan ba? Kakadunggo lagi. Ambot lang. Kadaong lang, bugok. Basta dunggo. Bugok ka. Dunggo man sa muam. Ayan, maglagay tayo ng tubig. Yan. Tapos, syempre, yung iba kasi naglalagay talaga sila ng bawang. Ako hindi ako masyadong naglalagay ng bawang, pero gusto na maraming bawang. Pero ako lagyan natin. Ayan. Bawang. Ayan naman ang ating sibuyas nga. Ang laki-laki naman ito ng chips. Ano na lang natin. Hindi niya na... Ang yung bawang niya ka, ang liliit. Tapos ang sibuyas niya ka, ang lalaki. Ginoo ko. Paano ka ba nakapasa sa ano mo, Ma'am Gigi Store? Yan ang Hala. masarap. Na, ano. Ayan. Ang importante sa akin, yung suka mo yung asin. Sibuyas. Mas maraming lamas, mas masarap ang paksiw, di ba? Grabe yung ilong mo. Shout out sa aking ilong guys, numinipis na konti. Thank you so much, Jelina Aesthetics from Santa Rosa, Laguna. And for my list, they are Aesthetic Clinic. And to my chin, my ngipin naman is my beloved dentist, Dr. Che Baguiza. Ayan po ang ating luya na marami. Ooh. Actually, itong luya na to ay bahaw na to kasi para, hindi ko alam kung para sa itong bahaw na to. Ay, yung Paggabi. luya na to. Tapos nag-adobo tayo ng Ayan, ilagay natin. Siyempre, meron tayong siling haba or siling pangsigang. pagsigang. Ayan. Lagay natin siya dyan. Ayan lang natin malata. At siyempre, para may medyo may something naman, may sipa yung ating paksi, lagyan natin ng sili. Pero wag nating hiwain kasi para hindi siya maanghang masyado. Ngayon, maglagay tayo ng granules. Ayan. Wala tayong ano? Yung durog. Ito, yan. Yung, Pamintang durog. yan, squeeze mo. squeeze mo yung... Ito. Let's see. Uy, nakuha. Nalilos? Yung takip man yung squeeze mo, hindi yung puti. Mauro mong yapot. Pero, ito. Meron naman ko ano. Meron pala dito eh. Hindi ko alam. Ayun na. Nasa kilid. Ilang hindi ko na yan. Ayan. Ating. Tapos, lagyan natin siya ng asin. Pagpalasa na ka. Ito. Where's the salt? Para habang kumukulo siya with the tubig, meron na siyang timpla. Don't worry kasi may tubig naman yan. So ilalagay naman natin yung ating Granules. pampalasa ng mga magic. At syempre, mostly talaga, pag nagluluto ako ng ganito, pinatuyo talaga na
tag nito paksiw, pero dahil gusto rin namin ng sabaw nito na maasim-asim. Oo. Aba! Yabag! Sandra, may tao! Lagyan natin ng mas tubig-tubig. Tapos, tatakpan na natin siya. Then later, pag kumulo na siya, luto na, ilalagay natin yung ating talong. Basta may okra pa dito. Pag may okra pa dito, kukuha tayo ng okra. Yung talong natin, ilalagay natin siyang toppings para mas lamig kaayo. Ito pa lang ating gagamitin na suka para may ganon. May tuba kami doon pero kay Jayford kasi baka magalit siya. Ito pala, may binibenta si Jayford na sukang inamo. Ilagay natin ito mamaya dyan. Templado na to guys. So, I'll see you later. I'll get back. I'll be back. Hala, Tora. Ngayon, maglalagay natin ng suka. Siyempre, ito ang sukang Silver Swan. Diba? Becky namin. Sukang puti. Ayan, pag uminom ka nito talagang mamumuti ka sa putla. Damihan natin kasi mas masarap ang suka, ang paksiw pag maasim. Damihan natin kasi marami pa siyang tubig. Ngayon, ipakulo pa natin siya ng pakulo. Tapos, later, dadagdagan natin pag di pa maasim. Ewan ko lang sa inyo. Sobrang sarap na. Lagyan na ano. Talong. Lami na? Mabango pa lang. Ang tigas. Pwede ba ito ikutin? Suka sa lawa. Oh, pwede. Ito yuk. Piyawa ka. Lami na kita na ako. Tilawero. Pinalasa. Bara ko lang mo. Para pa nga tayo. Ba't na nakasin doon? Suka ako nito. Ibang mas kasto. Gani. Ang gaya nag-reserve ko. Pangit na yung pag. Yes, Nancy. Ano natin? 15 months ha. So, maglalagay na tayo ng suka ulit kasi nawala yung asin niya. Kailangan talagang maasim na maasim talaga siya. Tapos tatakpan natin siya ulit. Nagputa itong nga nga suka. Wala pa. Bread din na ng kuan bread. Ceiling fan. Electric fan. Yan na ba? Kaya nga aso mong guda. Yan. Ang apoy mong bubsa. Huwag pa yung tama sa tono, no? Yung kanyang ano yun natin? Templado na po ito siya guys. This is 600 pesos. Ngayon, ilalagay na natin yung
ating gulay. Na talong at okra. Hi! Welcome to Inaguan Nature Park. You can leave now. Charot. Talong! Ay, i-video ko. Magandang dapat video. Yan. Inuli natin to kasi mga ngasim to. Business ka lang. Tapos okra. Ang dressing siya, toppings. Yan. Tapos, tatakpan na natin. Sa panga. Yung asim anghang nandoon. Silipa na siya. Gaano sa panga? Iwan na lang ko. Ay hindi, paypayan na lang. Ka-blurred. Ano na yung ano? Papaypayan ko para yung usok man. One, two, three. Again. One, two, three. Okay. Okay na yan? Ala. Isang palabo. Okay na? Ala. Ano ba talaga? Gusto na kayo ng isdaan. Okay. Solo to ng ating paksiyo. Ha ha ha. Ang asim. Para sa mga baklang maaasim. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ha ha ha. Luto na po siya. Ito po ang paksiyo. Paksiyo na mayroon talong at mayroon ding okra. Para sa mga baklang hindi nagbabra. Kaya may tutoy. Ha ha ha. Aslong pas na akong ni Brick me.